At dahil negative kami, eto na, lalakwat siya kami. Di naman. Start na kami ng journey. Our journey. Grabe. Nakakakaba pala magpa-swab test, no? Kasi, syempre first time. Pero alam naman natin na healthy naman tayo. Pero syempre, kahit minsan anong ingat, 'di ba? Pero ayan, thankful kami kasi pareho kaming negative. Ano masasabi mo sa swab test, madam? Well, actually, na-stress ako. What? So stressed. Naiyak ka ba? Hindi naman ako naiyak. Nadunggol yung ilong ko. Kinatikati niya tapos, ginanong-ganon niya. Tapos, may natamaan siya dun eh. Yun daw yung pinaka-sagad na. Pag sagad na daw, tama na yun. Tapos iikutin niya na parang cotton buds na. Pag nasagad na sa tainga. Ay, na ganon niya na. Kinokontrol ko na yung ginaganon-ganon niya eh. Na-a-aching na ako eh. Tapos, kung ginanon niya pa. Ay, guay. Ayan, nag-swab kami. Kaya lang nakatakot kasi may sipon kami. Aminin man namin, talagang may sipon kami. Kaya sobrang, ang ginawa namin, nag-inom kami ng luya na may bawang, na may lemon. Before mag-swab, talagang nag-prepare kami. And then, ingat-ingat sa mga pagkain. Hindi kami labas-pasok ba? Hindi ganun. Ay, oo. So, sa pagkain, sobra rin ingat. Hindi kami labas ng labas din. Stay muna sa bahay. Stay at home. And then, negative pala. Negative yung result. And, ayan, yung si doktor. Yung doktor na nag-swab sa amin, sobrang bait niya. So, parang, hindi ka matatakot sa kanya kasi parang sanay na siya mag-swab test. Kaya parang pagdating niya, natakot kami, pero after nung nakausap namin, so parang naglaylo yung pakiramdam. Namin dito Before we travel talaga. Yes, sa number one is prayers, and then yun, siyempre yung pag-provide ng mga damit, yung mga necessities, yung health namin, and talaga kailangan paghandaan ng pagbalik ng Bicol. So bawal yung mga one-way ticket. Dapat kahit ayaw namin ng swab test, no choice. Kasi magta-travel. Ayaw naman namin mag-swab test sa Gallego kasi if ever naman hindi natin alam ang result, maka-quarantine ka dun sa quarantine facilities ni Governor daw. Kaya yun, swab test kami. So worth it naman yung swab test namin. Thanks God, talagang naman siya, negative. Sobrang dasal. Guys, kasi tingnan nyo mga motor over the over the counter. Dito sila sa kaliwa, nasa kanan na sila. Thank you. Come again.
update. We are, saan tayo? Already at MCX. Going to Santa Rosa, Laguna. So we will drop by. Drop by kami sa Santa Rosa kasi dinala ko yung fish. Baka mamatay siya dun sa bahay. Walang nag-aalaga. Ay, isda. There. So yung fish ko nandyan sa likod. Mamaya. Hindi makikita. Alam ko, sa harap eh. Nilagay ko sa likod. May tubig siya. May konti na lang naman yung fish. Kaya lang mamamatay sila pag walang pagkain in for 3 days. Kaya lang yung isang fighting fish, sabi ni Madam, hindi daw yun namamatay. So, iniwan ko siya dun sa bahay for 3 days. Wala siyang pagkain from tomorrow. Tingnan natin kung gaano siya nagsisurvive na walang pagkain. Para experiment. Sabi ko nga sa iyo eh. Fighting fish. Mabubuhay. Mabubuhay daw yun. So, observe natin. From ngayon, ay, pinakain ko pala siya kanina. So, from tomorrow, Friday, Saturday, and Sunday, titingnan natin kung buhay pa siya. Monday ka na makakabalik tayo mga kabalik ko sa atin. It depends sa ano, traffic or sa biyahe. So, ayan. Okay, MCX na kami. Ayan na siya. Manila to Calamba. Papunta kami Calamba. Bawal ang traffic. Sunod ako naman magdadrive na daw. Kailan kaya ako matututo? Okay, turn right to Calamba. Ako yung Google Map ni Madam. Yan guys, papunta na kami ng Calamba. Wait. Calamba, Navales, Susana Heights, and Muntinlupa. Congratulations. So, congratulations! Welcome to may truck. Kaliwa ba yan? Kanan. So, we have turned Wala na yung checkpoint dito. So, wala nang checkpoint dito kasi ano naman din. So, ayan. Sa Slex na kami. So, guys, dadan kami ng McDonald's for our lunch. Kasi kanina, sobrang busy kami or na aligaga kami after the result. So, ang lunch namin is 4:24 ng hapon. Merienda na. Okay lang yan for ano, diet. Oh, nag-lunch kami ng hotdog and bread and pancit canton. Pero nag-breakfast rin kami. Ng bread and hot dog. Pampatanggal ng nerve.